itong video natin mga tol, SMAS o FW110 wiring harness. Ito yung 2016 year model. So tingnan natin kung saan siya nakakonekta. So unahin natin itong galing sa stator coil. So punta tayo dun sa kabila. Ito yung wire galing dito sa stator. Yan, sa bandang kaliwa. So sundan lang natin. Ayan. So may apat dito. Tig dalawa. Itong blue white kasama niya yung green white. So dito naman yellow, ano siya, yellow white. So medyo malabo-labo yung white pero yellow white talaga siya. Tsaka itong white red, may lumaan yung white red kaya parang naging yellow na rin. So white red, yellow white, blue yellow, green white. So punta tayo dun sa kabila. So ito yung wire galing dun. So pansin natin mga tol, itong blue yellow, paglabas niya rito naging ano siya, yung karugtong niya black white. Tapos itong green yellow naging ano dito, blue yellow. So blue yellow siya mga tol. So yung galing doon, yung dalawa, paglabas dito ganoon pa rin, walang nagbago. So sundan lang natin. Yan. So itong unahin natin itong isa mga tol, itong yellow white. So sundan natin. Pansin natin maraming yellow dito. May iba't ibang, meron siyang yellow green. So isa-isahin lang natin mga tol. Itong yellow white kung saan siya pumunta. Yan. Yellow white dito. So paakyat siya. Sundan lang natin. Ito yan. So pagdating dito may ano siya, may kakumpulan. Mayroon ditong naging dalawa siya. So unahan natin itong sa kanan. Yan. Sundan lang natin. So yung yellow white pumunta rito, pumasok siya. Yan, lumabas siya rito. Ito yung papuntang regulator o rectifier. So ito yung nagko-control ng kuryente tsaka nagcha-charge ng baterya. So yung yellow white papunta siyang regulator. So balikan natin yung isang ano rito, yung papuntang kanan. Titingnan natin. So sundan lang natin. Yan. So ito yon, yellow white. Yan. So papunta siyang, pagdating dito meron siyang kakumpulan, nakatape siya, hindi ko lang tinanggal. So ito yung yellow white. So naging dalawa na rin siya. Sundan lang natin. So papunta siyang switch ng headlight. Yan. Dito siya, switch ng headlight, on off. So yellow white, yung ano niya, yung isa papunta rin siyang switch ng headlight. Tapos meron siyang isang yellow, yung ito yung out, yellow white din. Sundan lang natin. Ayan, papunta siyang switch din. So dito siya sa gitna. So papunta siyang headlight switch o high and low. So ito yung
switch, high and low. So isang yellow white papunta siyang headlight switch. So pansin naman natin mga tol, meron siyang isang yellow. So itong yellow na ito, ano siya, plain yellow. So ito yung susundan rin natin. Punta siyang, yan, pagdating dito meron man siyang kasama kumpulan. So itong kanan yung unahin natin, yellow, yan. So papunta siyang headlight. So ito yung headlight socket. Tinanggal ko yung tinanggal ko na. So yung isang yellow galing dun sa switch, papunta siyang headlight socket. So itong isa pababa, pakanan siya, pababa, yan. So dito siya, papunta siyang, ayan. So ito yung socket ng bulb. So ito yung light na kapag naka high ka, high beam, iilaw siya. So isang yellow, yung plain yellow, papunta siyang socket, yun yung ano, high beam. Tapos yung isa papuntang indicator dito. So balik tayo doon sa tol, sa maraming yellow. So tapos na tayo sa yellow white sa itaas. So balik tayo. So punta tayo dito sa mga ibang yellow mga tol. So itong yellow white tapos na tayo. So ito yung itong ano natin, susunod itong yellow, itong yellow green, yan, yellow tsaka green. So itong yellow green, sundan na natin pababa, yellow green, yan, yellow green, pumasok siya rito. So hanggang galing siyang starter relay, yan, yellow green, starter relay, papunta siyang ito, yun, papuntang switch ng, yan, starter. So galing relay papunta siyang starter switch. So tapos tayo doon sa yellow green. So itong ano mga tol, itong yellow black. So galing dito sa taas, ayan, yellow black, yan. So dito siya, paglabas niya rito, yan. So dito yung nakakonekta siya rito sa fuel meter, ayan. So sundan lang natin saan siya nanggaling. Ito yung yellow black, ayan, sundan natin, ayan, yellow black, papuntang baba dito, yellow black, tapos dito, yan, pumasok siya rito, papuntang fuel tank. So ito yung fuel gauge, yan, fuel gauge yan. So from fuel gauge papunta siyang speedometer, dito siya, papunta siya rito, nakakonekta siya, yellow black. So balik tayo,
Tapos na tayo sa yellow green galing starter relay, saka yung white yellow white kanina inuna natin. So yung yellow black galing siyang fuel gauge. So may isang yellow dito, yellow blue, pero nakaano siya, nakaisang sakit lang. So ito yung susunod natin, blue, green blue, yellow blue, white yellow, tsaka red black. So 5 sila. So ito yung susundan natin, saan ang galing. Yan, sundan lang natin. Ito siya. So ito yung galing dito, baba siya palabas. So ito yan, ito yung 5. So ito yung galing ng switch ng gear position. So sa bandang kaliwa siya. Ito si lalim, hindi ko na lang binuksan. Yan. So yung 5 wire galing siyang switch ng gear position. So sundan natin pabalik pataas. Yan. So dito siya. So ito yon, yung blue yellow o blue yellow, yellow blue, dito siya sa 4. Yan, 4. Tapos yung green blue, dito siya sa 3. Yan, 3. Tapos yung red black, dito siya sa 2. Yan. Tapos susunod natin itong yellow o white yellow. White yellow, dito siya sa 1. Yan. So last itong blue ay dito siya sa neutral. So yung 5 wire papunta siyang neutral, 1, 2, 3, 4. Galing siyang switch ng gear indicator dito sa kaliwa. So ito yan. So tapos na tayo, punta tayo doon sa ibang kulay. So yung yellow kanina, natapos na natin itong mga nasa itaas. So susunod natin itong galing ng CDI, itong plain yellow. So galing CDI, papunta siyang, sundan lang natin. Yan, lumabas siya dito. Papunta siyang yan. So ito yun, sundan lang natin. Papunta siyang wire ng carburetor o carburetor. Ayan. So pansin natin, all black siya, pero galing CDI dito nakakonekta yung yellow, plain yellow. Yan. So may isa rin siyang white black. So tingnan natin itong white black. So dito lang siya nakakonekta. So marami dito. So isusunod natin itong white black, saan ito nanggaling at saan nakakonekta. So yung white black galing stator,
ito yun. So dito yung kakumpulan niya kanina. So isa-isahin natin itong isa, tapos na tayo, papunta siyang CDI. So itong isa paakyat. So yung sa kanina, yung sa fuel gauge, yung yellow block, ayan, may isa rin siyang white block. So yung white block fuel gauge, dalawang wire, galing lang siya ng dito. So tapos na tayo dyan. So yung ibang ano niya, meron siyang papunta ring kaliwa, yung white block. Sundan lang natin. Ayan, white block yung sinundan natin. White block. So papunta siyang brake light. So ito yung ground, white block. Papunta siya dito. Tapos isa sa signal light, kanan, kaliwa, pareho lang, meron siya dito. So white block, balik patras, papunta siyang signal light, ground na signal light, negative, tsaka left and right na signal light, tsaka sa tail light at brake light. So balik tayo. So white block patras, tapos na tayo. Dito tayo sa pataas. So mayroon dito, ito yung galing ng stator. So itong tatlo yung sundan natin. Yan. So unahin natin to. Ito yung galing stator. Ito yun, sorry po. So ito yung galing stator, susundan natin itong tatlo. Yan. So mayroon ditong white block, ito yung sundan natin. Yan, pumasok siya rito. Papunta siyang starter relay. Ayan, white block yan, galing dito. Galing siya dito. So itong dalawa, sundan lang natin. Ito yung unahin natin. Sundan natin. Ayan. So, pagdating dito, ayan, kumpulan na naman. So kumpulan siya. Balikan natin yung isa. Balikan natin yung isa na white block. Ayan, sundan natin dito sa silalim. So ito yun. Ayan. So papunta siyang dito. Nakaipit siya dito. Itong wire na ito, itong malaki, papaliwanag ko mamaya. So unahin natin muna itong maliit. So balik tayo dun sa itaas. Dito sa maraming kumpulan na white block. So isa-isahin lang natin. Meron siyang 1, 2, 3, 4, apat siya. So isa-isahin natin. Ito yung unahin natin. Ayan, white block. Yan, nakatip siya dito, pero papunta siyang ignition coil. Yan, dito siya nakaipit. Yan. So balik tayo. Dito tayo sa tatlong natitira. So ito yung unahin to sa ilalim. Susunod natin. Ito yung papunta ring wire ng, ayan, sa may carburetor. So yung kanina yellow, kayo yellow block, punta siyang carburetor. So itong dalawang white block isusunod natin. Isusunod natin to. Dito siya paakyat. Ito yun. Yan, ilahin lang natin. Dito siya
ito. So pagdating dito, pumpulan na naman. So mamaya na yan, balikan na natin yung isa na sa ibaba. So itong isang white block, papunta siyang dito siya, ito yun. Tingnan lang natin. Yan. Yan, white block. Pumasok siya rito. Yan, sundan lang natin. Lumabas siya dito. Ayan. So white block, lumabas siya rito. So balik tayo. So itong isang white block na pumasok rito, pagdating dito, paglabas niya, mayroong isa ditong white block. Ayan, white block tsaka black, pero white block itong unahin natin. Tsaka dito may white block din. So green tsaka white block. So itong socket na ito yung nakakonekta sa signal light. Ayan. So tinanggal ko na lang. Ayan. So yung dalawang socket dito siya nakakonekta. Signal light ng left tsaka right. So itong white block na dalawa dito, left and right signal light, dito ano siya,